Muna, tapos pakita nyo kung nalunong na lahat. Okay? Yun ang nandun panalo. Kung susunod, yun ang natin. Kamay sa likod, kamay. Kamay sa likod. Kamay. Sa likod. Okay, hula. One. Kamay sa likod. Likod ang kamay. 1, 2, 3, go! Yan nyo ha. Dali. Ito yung magagaling kumain na sa akin. Okay. Ito yung malapot. May soft green. Talagang simple pa rin. Okay. So, ang susunod. Yung sa amin, inaagot ko lang yung sa amin eh. Yung kalunoy, naluluntas. Ito yung premium. Okay, kayo nanalo. Kasi nga lang, napatunayan ko, mas magaling ko. Okay tayo. Tanggapin niya yan. Malupit, korpo sila kayo dun. Matindin ko kasi Sir Kalmat. Asan yung second? Small but terrible. Sige. Okay, yung second, dali kayo. Okay, mga po.